Exhibition nga rin, yung karing napapalis sa sana. Face size po. Meron po, wala po. Warma rice. Anong pasta na gusto? May preview na tayo. Yung mo, di ba? Kasama dito yun. Yes, ma'am. Ano daw po? Bake mac po. Bake mac. Balik-balik pa po na isang Ano yung nandun? Creamy cheese po. Ito. Carbonara. Carbonara. Yung isa. Ay, isa gang. Ito. Ito pa yung pangalan ko. Hindi mo. Hindi mo din alam. Hindi ko rin mushroom. Yes, ma'am. Sir? Yes, ma'am. Pasta pizza. Sushi, ma'am. Sushi. Iba na po kami. Wala ka. Tasting. 40. Magkano na? 40. 20. Anak, paano ba inaalis? Si Kael na mo? Iwanan ka na namin dito? Magkano na? Huwag mo alisin. Nasa TV ako, kago. Pwede kong pa-plastic. Pwede isa. Nakita niyo ba?
Best na shawarma, di kulang na titikman.